Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Andiyan sa Nasinto, paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang gogo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning, Masantos San Maabig, good morning lang ulad balang sinansakay, wadjala so programa na PM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Siyempre, kolom kantabay, amigo yung RJ Jimenez at your service always, and sa partner tayo, Leonel Orde Castro Jr., Jada Technical Control, siyempre si Engineer Nexon Dakal. Wadjala partner ko, good morning, partner! Hello? Hello, partner. Good morning. Hello. Medyo nariring mo. Partner, good morning. Lunes natin, flag racing ceremony dito na baloy na Binmalay. Hello, partner. Partner. Hello. Medyo mandidifferensya communication tayo at sayan kaplasan. Engineer Nick, kinanga yung cellphone natin, baka okay yun. Medyo na didiskarel ito. Cellphone natin, na PUK kasi. Oo. Sandali partner Leon, at i-ano natin. Baka sakali makatawag uli. Okay, ayan. Yung cellphone natin dyan, Engineer Nixon. Yan na lang tayo tumawag kay partner Leon Elorde Castro Jr. Ngayon talagang yung pong ating kalatunto ng PM, Lobat. Wala, hindi, okay na, patawagin ko na lang. Lubat. Sige, charge muna. Itong cellphone natin medyo na-discarrel. Di bale, partner Leon. Basta alam ko, nandyan ka, very busy sa araw na ito ng Monday. Pasensya na at yung cellphone natin nagka-diferensya. Kaya nawawala yung signal at teka, sandali lang partner Leon, at ayusin natin. Hindi pwedeng wala ka ngayon sa ating palatuntunan na yan.
pala dyan sa bayan ng Binmalay, tuloy-tuloy ho yung operasyon ng local government sa pag-aalis ng mga fish pen at fish cages. Dyan ho sa bayan ng Binmalay. At yan po ay talagang wala nang parang bibigyan pa ng mga sabihin natin na palugit dahil tapos na yung ultimatum at sa ngayon nga di ba? Inumpisan na yan nung 15 pa. Kaya tuloy-tuloy na po yan at ang susunod po dyan, yung pong hiling ni Mayor Pete Merera sa DPWH na yan po ay i-dredge yan. Dahil silted na po yung ilog po dyan sa bayan po ng Binmalay. Ito na, tumatawag na si partner ko sandali partner at ayan, okay. Partner Leon, good morning. Teka, at hindi ko may speaker ito. Partner. Try again, partner. Hello? Parang na-mute. Sandali. Hello, partner. Hello? Wala pa din dito. Partner. Sandali lang at medyo mahina. Okay, ito pala. Okay, partner, hello? Sandali at mahina pa rin. Hindi lumalabas yung boses. Hello, partner? Sandali, Nick. Halika nga dito, Nick. Sandali at ayusin natin yung communication natin. Parang hindi ko makita yung sandali, nawala ulit. Hello? Sandali at magpapatulong ako dito kay Nick. Sana ba yun? Kasi sandali lang at hindi ko makita ito. Ito. Hanapin mga yung speaker dyan. Hindi ko naririnig si partner Leon. Dali lang partner Hello? Naka-speaker na yan? Hello? Yan, go. Hello. Okay na. Okay. Kumusta dyan? Okay lang naman, partner. Okay lang. Anong balita dyan ngayon, partner? Lunes ngayon pala, Naka-live ba tayo? Yes. Parang Partner, magandang umaga sa ating mga listeners, sa ating mga subscriber at saka sa ibang bayan at sa lalo sa Binmalay. Magandang umaga sa ating mga kababayan. Lunes na naman at tayo magbabalita ng mga sariwang balita doon sa bayan ng Binmalay, partner RJ. Sandali at okay daw. Okay. So ngayon tuloy-tuloy yung pag-alis ng mga fishpin dyan, partner. Medyo nahinto sila ng 2 araw kasi tawagin uli yung ating mga fishpin owners, stakeholders para mabigyan uli ng ilang instruction para sa pag-aalis ng ating mga struktura sa kailugan ng bayan ng Binmalay. So siguro sa mga susunod na araw tuloy-tuloy na yan partner dahil talagang alisin ang mga yan, wala nang iiwan mga ganon. Yes, partner, kasi narating na ating mga gamit galing sa Adridia na galing sa ating DPWS region at sa national, partner Ajay. At yun, tapos na rin yung seminar at usapin na patungkol dyan at siyempre yung ating mga barangay official concern talagang tumutulong din, partner? Partner, lahat na ngayon siya ay tumutulong sa ating bayan para ito yung ating may satuparan na itong
pag-aalis ng mga saktura sa bayan ng Binmalit, partner Jay. Oo, medyo mahina yung communication natin pero naririnig ka naman na partner. Bayaan mo at bukas bibili tayo ng high-tech na communication. So, Kasi, partner, anong bilin ni Mayor ngayong sa mga empleyado dyan at sa mga taga-bin? Pasko, nasaan naman? Taga-Binmalay. Yes, yes. Yun lang, ang bilin niya sa mga empleyado, yung magtrabaho, tuloy-tuloy yung trabaho natin. At dapat ayusin natin ang lahat ng trabaho natin para masilbi natin ang mga kababayan sa bayan ng Binmalit. Okay. Muna yung politika, Mhm. yan ang politika, yan ang nakasira sa atin sa pagkasamahan sa bayan. Yes, tulad ng nangyayari sa issue national. Kung nasusubaybayan mo, partner, anong masasabi mo doon? Masyadong mapolitika ata. Oo, mapolitika masyadong ating bayan ngayon. Kung nakita mo yung countrymen online naman na sabi ni Mayor, wala naman sa kapagod kasi mawapang ganyan. Kasi ngayon muna nila yung sabi nila na ang trabaho muna sa ating bayan. Ayan yung isyong political dyan sa kung sino yung pwedeng tumakbo. Parang ganon. Parang nakita ko rin yun. Oo, tanda natin. So, trabaho muna. Hindi naman niya yung binibigyan ng parang, parang ganon. Oo, para wala pa rin yung problema doon, kundi basta ayusin lang nila yung mga problema nila. Okay, partner, siguro tatawagan ulit kita, partner, para malinaw kasi nasikaso ni Engineer Nixon yung sa Facebook natin, baka matawagan ka namin doon. Pasensya na, partner, medyo mahina yung boses. Okay. Yan, susubukan natin na lumiwanag yung communication, parang nagkakadiferensya sa ngayon. Bayaan mo, partner, bukas malinaw na yan. Sa Facebook, baka pwede. Hindi kasi namamatay-matay to Engineer Nixon walang masyadong battery. Mamaya baka natin ulit makabalik si partner ko. Medyo nagka-diferensya yung communication natin palabas. Yan. Pero pagka sa ganitong mga panahon, trabaho muna, bayan muna. Bago yung mga pamumulitika. Yun naman yung talagang ugali ni Mayor. Kung panahon ng politika, hindi pag-usapan yung politika, sabi naman niya. Sa totoo lang, pag tapos na yung politikahan, sino man yung gustong makipagtulungan, basta nasa tamang direksyon at naaayon sa mga legal na usapin at walang shortcut, yan. Na-accommodate naman ni Mayor Pet Mererang mga yan. Hindi man nila kasama nung panahon ng eleksyon. Nung nakita nila yung matuwid na pamamahala at sila'y nakikisa, then you're welcome. Parang ganun. Dahil sabi nga niya, nandyan ka at iniharap mo yung sarili para sa paglilingkod sa bayan, din gawin mo ang yung sinumpaang tungkulin, parang ganun. Yun ho yung mandato sa atin. Yan. Kaya dapat lang nating tuparin at gawin ng nararapat. Yun ba yung pananaw ni Mayor Pet Merera sa kanyang paninilbihan bilang mayor dyan sa bayan ng Binmalay. Yan. At ang dami nga na mga bumibilib sa ganitong patakaran, panunungkulan na bayan muna bago sarili. Kahit siyupay umbarong kwanto. Basta may political will, basta matag, so gagawin mo, walang shortcut. Yung barong nayari siguro na pabarong may talura, pero nasirbian may pitura, hindi man kalad pitura.
Dugamot. So gagawin mo. Yun po yung mga palaging sinasabi ni Mayor Pet dyan sa bayan ho ng Binmalay. At bilang ebidensya, bilang patunay, yung pong mga sinasabi nga ni partner Leon Elorde Castro Jr. na patuloy yung blessings na natatamo ng bayan ng Binmalay. At naiintindihan din daw ng mga taga Binmalay na yung mga tinatrabaho ni Mayor talagang may mga masasagasaan. Mayroong mga taong magagalit. Pero kung nasa katwiran naman, yun yung kanilang pinaniniwalaan. Tulad na lamang anong paggawa ng mga proyekto dyan na ang ginagamit yung wala talaga dilapidated. Yung aking cellphone, yan na. Yan na, sige, yan na. Ano yan? Ano to, number? Number mo. Sige, ayan. May load to. At pakitawagan mo na to. Ito yung kanyang number. Yan, oh. Yan. Para may habol natin. At i-speaker mo na lang. Butit on the rescue. Itong si Engineer Nick. Buti may load ka, ha? May multa ko sa'yo dyan. Sige, para may habol natin. Saka loudspeaker mo na lang, ha? Si paring si partner natin. Basta gagawin natin ng remedyo yan para makasama natin si partner Leon Elorde Castro Jr., Oscar Head ng Balayan ng Binmalay, Oscar President dito sa Lawigan ng Pangasinan. Yan, para sa ating palatuntunang PM. Ayan, naka-loudspeaker na ito. Hello, partner. Ito, maliwanag ang buhay dito. So, tuloy natin yung discussion natin, partner. Pasensya ka na at naghanap kami ng maganda-gandang komunikasyon, ha? Kasi yung cellphone natin nasira. Bale, bibili tayo ng bago. Yan. Okay, so, ano na ngayon dyan, partner Leon? Tatapos na ng ating yung flag racing. Nagbili lang si Mayor sa ating mga empleyado. At saka dinis kasi itong nangyayari sa ating bayan ng itong ating Pilipinas. So, Oo. nangyayari ngayon sa Senado. Dinis kasi dapat din sa Binmalay ang gawin natin trabaho sa atin niya. Oo. Wag muna yung mamumulitika. Oo. Saka na. Sa mga, hindi mo alam kung ano yung mapake yan o kaya nagpaparamdam na sila. Sabi niya matagal pa yung eleksyon na yan. At sabi niya, wala namang problema kasi sino lumaban, wala siyang problema. Oo, kasi alam mo ang ano diyan yung talagang puhunan at pinaninindigan ni Mayor diyan. Yun yung tapat na paninilbihan. Yung nga yung sabi natin, sabi mo nga, bayan muna bago sarili at ramdam naman ng mga taga Binmalay yan, di ba, partner? Oo, kasi alam mo, partner, may iba tayo na kwan dito, mga alam mo na, siyempre, politika, kaya lang hindi binibigyan ng pansin natin buting Mayor. Trabaho muna, ibig mo sabihin naman, may political will naman siya. Oh, yes. Alam mo naman niya na kahit makasagasa siya ng ilang tao, kung ito'y kakasiyan ng maraming tao, ito kanya binibigyan ng pansin at pabor, partner. Yes, yung nga yung sinabi ko na magalit man ang tatlo, masilbihan mo na yung 7, doon ka sa higit na nakararami, basta focus lang, di ba? So, hindi naman yan. Nakikita mo naman ang ating buting Mayor. Alam mo, kasama ko naman yan. Umiikot kami, Sabado, Linggo, wala kami pahinga nga, 27-24. Nakikita ng tao kung gaano yung katapat at gaano magservisyo ang ating Mayor. Alam mo, may nag-react minsan sa atin, nabasa ko nung tapos na yung programa natin. Diyan daw nakikilala si Mayor not only in Binmalay, pati sa mga ibang bayan, yung kanyang walang takot na pagsunod sa tama
at kahit sino daw yung masagasaan basta nasa tama siya, talagang pinaglalaban niya kasi siguro may mga akaimato nanto doon sa kanyang nagiging posisyon kung meron man silang meeting sa mas mga nakakataas sa katungkulan na talagang ipipilit niya yung tama. Hindi porke mataas ka, ikaw ang nasusunod. Basta alam niyang tama daw, ipinaglalaban. Parang ganon, partner. Yung nga, ganun nga pa kaya natin iidolo dahil yung nakikita natin sa kanya kahit na mataas ang posisyon Yes, niya. oh. Sabi rin kanina sa ating progressing na kahit sino mababangga niya, alam niyang tama siya. Hindi siya takot na bumangga, partner. Oh, not to mention, 'di ba, yung about diyan sa mga proyekto, yung mga gagawin tulad ng mga kalsada, mga pagdidretch sa ilog, kung paano yung sistema, paggawa ng seawall, 'di ba? Kanyang ipinupunto yung alam niya, nasa alam niya tama, 'di ba? At Yun nga talaga ginagawa niya. Kaya tulad din natin, ito sa ating posisyon dito sa social pension na pinipilit ng ating DSWD na sa kukunin nila sa CBMS, sabi ko mahabang proseso, alam ni Mayor, kaya sinulatan niya ang ating Secretary Gatchalian tungkol dyan at copy partners pa ibang matatas na opisyal para pag-alam niya na may mga lead proseso na dapat alisin doon, na dapat sundan kung ano yung tamang proseso. Oo. Kaya alam mo, ang bilib ako dyan, talagang nagre-research si Mayor sa mga usaping ganyan para pag siya yung, itong term na gagamitin ko, partner, pag siya ay tumirada, yan, komisyon doon sa mga nakakataas, alam niya na tama siya. Kaya before niya gawin, talagang nire-research muna, di ba, partner? Parang ganun. Yun pa, talagang ganun siya. Titingnan niya muna yung kapakanan Yes. ng bawat tao, yung kapakanan ng nakakarami, hindi kapakanan ng ilang-ilang tao. Yan ay paglalaban niya kahit anong mangyari, basta alam niya na yung gagawin niya ay kabutihan ng nakakarami, ay yan ang gagawin ni Mayor. Alam mo naman ugali niya, mayroon siyang political will to serve the people. Kaya nga diyan siya sinasabi natin na walang takot dahil siya ay meron siyang mga suporta na naaayon sa batas dahil sa kanyang walang sawang pagre-research sa anumang usapin, kaya may backup palagi na pag question niya yan, meron siyang talagang balido na rason kung bakit niya kini-question. Yun, partner. Sabi nga ng iba, hindi palpalaran. Di ba? Parang... At saka, hindi sasang-ayon niya kung alam niya na mali. yes, Pero yes. sa mga construction lang dito, sa bayan ng Pitmalay, pag nakita niya na mali, talagang lahat yan, papupungkal niya at ulitin mo yung paggawa mo. Walang question nga Hindi makaangal yung mga... sabi niya, kontraktor, yung mga gumagawa, pagka yan yung ginawa ni Mayor, dahil sasabihin niya, mali yung ginawa niyo. Ito, basahin niyo ito, tignan niyo ito. Tingnan niyo itong nasa program mong works, parang gano'n, hindi kayo sumunod So, wala silang angal, kundi sumunod, di ba? Oh, yun nga, partner, ang maganda sa kanya, yung dapat, sabi niya, nasusin ang pera ng gobyerno, yung sa tamang, nasaan nyo, na hindi yung basta ka lang nagpa-project, hindi naman ang kailangan ng tao. Kaya lahat ng ginagawa niya, yung talagang pangkukulan na totoo talaga may dapat usapan naman niya, agaw-agaw tampang kailangan ito. Yung ano daw, yung sinasabi mo na maagang pamumulitika, may nag-chat, siguro sunggulabatan pankikiwakiw kwanto, may nan-chat partner siguro. Pero nung para siyang ballot partner, nadudrali namin ito aray, asim. Arale dating aliado ta. At umman siya nadral di man araramay tuaran ngaran di man. Si Mayor ang problema siya tas kato. Ang siya pang ganto basta tambola. Si Mayor tayo basta pangkamunga na balay kasi kanto no bilbilang ta aga na pala nung tanong laban ng problema. At least agawang pula
So ginawa kang binmalay. Okay. Basta, Pero sa katupalan, Mhm. pero bahal nag-audyutan, pantrabaho tini. Huwag yung salita ng salita. Kundi gawa dapat wala sa salita. oh, yes. Pero siyempre, ang tamlatan na partner, sa babasian da, talus-talusan mo. Araratan iran ipapaway, ay balbalita at sa nga sa ipay babasian may karakul na nayarin na iterya katiu at singa insulto mo at anto di ba partner? Nabasa mo katiu so may singa basian di ba? Dapat serbisyo. Oo. Luwag so kwarta na binmalay. Di ba parang insulto sa mga ano? Di ba? Anong nang mula suka mo nga nagawat binmalay. Oo. Anong nang mula yung brasla sa binmalay. Oo. Anong nang mula maliliwawa ay narkani konsensyam. Kaya yung yes. Konsensya at ang convenience. Oo. Mula konsensyam nasamay nung tumaro mapasan talapot. Anong nang mo wala ebidensya mo. Tanang ulay mo nung tinginawa itong binmalay. Nung nga paginawa ito sarag mong gawon pero paano mong banggan to sakya to yung mong sugagawon to tan antam isarag to kang banggan mo Kaya hindi naman lahat nakukuha naman sa katiw, sa pera, di ba? Performance naman yan. sabay ang katiw sabay ang trabaho Yun, para dahil hindi mo na rin maalis yan, pero may nangyari na ng ganyan umasa dahil alam mo sa katiw pero wala. Yung isa nga talagang performance. Alam mo yung tinutukoy natin diyan doon sa Metro Manila. Di ba nangyari yan? mayroon yan Sa Metro Manila, di ba? Na talagang nabigla sila bumuhos yung katiw doon. Dahil pero yung nagbuhos ng katiw parang lumalabas na. Galing pala sa alam mo na 'yon, di ba? Pero performance yung pinakita nung batang-batang opisyal doon, di ba? Alam mo 'yon. Bilyonaryo. Bilyonaryo. Di ba? Pero performance, saka yung paninindigan, ganun po yun. Pero yung parang sa katiw, di ba parang insulto din sa mga butante, di ba? Para bang parang binibili mo yung karangalan ng butante. Pero Sa akin naman, kung ako tol, tanggapin ko, pero kung siya bubuto ko. Parang ganon. Hindi mo naman hinihingi. Mhm. Binibigay naman sa inyo Kaya ako sa mga itong mga katawang sabi sa ating mga komputante na tanggapin nyo, ino-open naman para sa inyo yan. Sa inyo yun, kung ibibenta nyo ang konsensya nyo. Testing the water lang daw, partner. Baka sakali na pag-usapan daw. Sige. Pero siyempre, hindi naman natitinag dyan si Mayor. Basta focus lang, Saka nakita mo naman, marami siyang ipapakita na ebidensya na siya ay gumala nga sa kanyang administrasyon. Tulad nung walang disallowance sa bayan ng Binmalay. Yes. Nakikita mo naman yung income from 53 million, naging 300 million. Saan na ba yung saan ka mapapanik kung ikaw naman ay nakakaintindi? At ngayon, naintindihan lahat ng mga tao kasi maliwanag ng Binmalay. Nakita mo naman kung gaano kaliwanag na wala ang dilim ng Binmalay. Kaya pati kaisipan ng mga butante sa Binmalay ngayon, alam mo na talagang maliwanag na kung pipili sila kung sino ang karapat-dapat na manirbihan sa kanila. Di ba? Kasi sa sa performance. Pero wala na tayong oras, partner, May isang minuto pa. Sige. Yung panawagan mo na lang. Sa ating mga kababayan sa bayan ng Binmalay at sa kalapit lugar ng ating sa Pangasinan kung saan umaabot ang ating programang PM sa Binmalay, sabi ko lang Ayan, tamang-tama, partner. Nalubat at natapos yung 10 minutes call mo. Ayan. Okay, partner, thank you. Wala na tayong sapat na oras sa ating palatuntunang PEM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Yan garanan partner ko Leon Elorde Caso Jr. na bali na Binmalay. Saya sumakta rin amigo.
RJ Vera Jimenez at your service always. Mititila kami na masantos tan maabig nga oras at balang sinansakay. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis